Nukari ako sa lanto kay manlanto. Ano mga kiki banter way kiki sa taas. Tawo na to big. Mga tagba ngay gadyo diri para mo islim Diyos ko. Kapunitan ako kabdos ra ba ako nagchati layaki. Tumboy ba yan? Medyo mga layaki bahala. Nakagwapo kayo. Hello. Nakasiksi ni mo lang. Pa diri pugaran. Amor si bumuuwak ng itlog. Hindi kagawa na dito na porma ni mo lang. Bahala ka. Igara ko magtalikod ka dali ramang suyod. Guys, mandarin ang baruto. Brum, brum. Motor. Magpagas muna kami. 10,000. Wow! Let's go. Pagod na, Mom. Guys, dito kami sa Barangay Maasin. Nag-shortcut kami para sa San Benito. So, sa Barangay Maasin, mabipin. Guys, di namin alam yung daan. Ganito kayo sa daan. Oh no! Doon tayo sa wala. Sa wala kami agi kay kapoy na to dito. Kasi kita klabot. May na lugar? Ha? Del Carmen na. Yun, bago pa ang piyesta ba? Dahil sobrang. Ngaon pa. Tawag ng joke. Kita ko labot. Oh no! Guys, nakarating na kami. Iya, pasat. Iya, ba ba kami makaabot? Pinopo. Ang sakit ng puwit ko, oh. Halo! Malapit na kami makarating. Guys, madaming tao, oh. Grabe, oh. Puno-puno. Ano, Jesus, Ginoo ko. Finally, nakarating na kami sa Lantaw View. Aray! So guys, ayun na kami sa Lantaw. Bayot! Nukari ako sa Lantaw kay manlanto ako ng mga guwapo. Wow! Manlanto ako ng mga kiki banter way kiki sa taas. Lantawo na to big. Layagi pero way ganun ako nakita ng guwapo. Si Bumbum rin nakita ko nagguwapo Ginoo. Bahala ka. Hindi kan mabuhay abot sang Benito 1 hour and 30 minutes ang biyahe bayot. Bahala. Ay bayot, isa ra ba dyan oh. Wait kulik ang 20 pesos. Pag 20 ang entrance fee. Di ba sila ganahan buot? Ako ganahan ako ng buot kay malami. Di sila ganahan huot, ako ganahan ng huot. Mayaot magud ba sa luag. Ito na, magsugod na ang kuhan, Kalbaryo. Ito na ko may juwa. Sila jay uyab, kami sa panik pani ang kaya ngayon ang duha ng uyab. Oh yun, proxy. Papunta kami ng Lantaw sa taas. Maglantaw lang. Pumunta ako dito para
Maglantaw ng mga layaki. Wow! Ayot. No littering ko, no? Mana tuh? Kapoy. Kapoy beda sa lantaw uy. Nagjagan man gud ako. Pila ini ka steps? Guys, 1,000 steps daw. Hindi layaki nag-atang dito. Bayad dati checks, bahala ka mo. Sa ako na ng mga lawas. Guys, magpapapayat kami. Ang mga tagba ngay gadyo diri. Parang mo islim, Diyos ko. Abot na mong badya. Bayo, tawag sila mga ido. Help me. Gaya ba na tao? Ano man? Appendix. Appendix. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Ay, tsaka tilayaki. Tumboy ba yan? Bayan, magniwang ka dun diri. Bahala ka. Mangislim tayo yung duha. Sa hotel. Pilan rin. Bayat mahangak. Dapat mo inamay tanang Jarang tubig. siguro ini-repeat. Lang si Bumbong bahala ha, uy. Basta iba ng uyab. Hindi mga layaki, bahala ka. Amo na nga. Bayot. Bahala ka. Datang layaki ba dyan? Bagay kami. Bangga na. Yes, bro. Wait, bahala ka. Kagwapo. Hi. Ano ka nag-heart? Nakagwapo kayo. Halo. Ang balido. Adlaw man sad. Sa magkawin. Bahala ka pa na dyan. Ini man ka. Ginoo ko. Nagkita ta. Bahala ka. Wala ba yun? Wow! Bahala ka. Maraming tao kasi Sabado o Domingo pala. Ang nalayaki. Ayun. Ito siksi mo lang. Ginoo ko. Grabe talaga siya na itang pusod. Maluja. Kasakit ako itlog. Hindi, nag-vlog naman. Bayot! Bahala ka. Tidak tanah ini. Zay barko taguno ka daw bago pag Ang parang gagawin ang pagkalap dyan. Puro na dyan. taguno pag kon pagdunggo dyan turan dagat. Hiram baga dyan. Ay bayay sa taas. Bahala ka. Dyan may amo. Kamu klayaki bayot. Guys, maglaway ra kan. Mga sana all may jowa ako ila photographer. Nakbayet, bahala ka. May bayo, talbog ako ni Jabal. Bayot, danto na ang baroto na pikas. Oh, buo ba siya gibali tas nalubong. Gani. Nalubong gibali ba si Jam? Anyo lang dito. Mga tao ba nagstambay ron din mga tao. Di ka gana sa view bayot. Guys, mo andar ng barko.
Tugan na din mo din. Bayad jay ba diri pugaran. Amor si mamuuwak na ng itlog. Isa ba? Dapat nagsapatos sa ako. Kasi sila nagsapatos. Nabayot bahala ka. Wapo. Guys, saka na sad. Oh no! Ato kami sa Paris. Muari ako sa Paris. Kaya maghanap ako ng Paris. Ay, mayaki. Just ginaw ko. Anak sir. Magsaha. Alibaba sir. Guys, uma naman kami mangitlog. Ito sa bakmupong ko dito sa Tumoy. Dito. Price na tao di. Yung tagarahan pa picture. Pwede dali na kay Jay Elevator, bahala ka. Wow! Flash, bahala ka. Pag-una kayo ng video-video. Nagino ko. Aray sa akin. Hindi kagawa na dito na porma ni mo lang, bahala ka. Yatubang nga kay ganahan dyan ang atubangan. Ay, garo ko magtalikod kay dali ramang suyod. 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 Walang ka na. 1, 2, 3, smile. 1, 2, 3, push. Guys, pwede ka pwede mag-picture ho. Baka, dapat diri ba sa side view ba yun? Tagara tanawon. Diri ho, tanawa ho. Apat sa basa nag-dress up. Guys, manunto na kami sa barko. Bahala ka ho. Manguli na kami late ha. Kapunitan ako kabdos trabaho. Nagkalibangan trabaho ko man ko. Guys, mandarin ang baruto. Brum. Brum. Motor. So guys, ito na kami manguli. Babush. It's me again, Archie Micolias. Babush. Don't forget to subscribe my channel and click the bell button. Thank you. Toots. Toots.